Hi guys! Welcome back to our channel. And we're back in Hawaii. Pang Hawaii yung color, yung skin color ko ngayon. Ang gagawin namin ngayon ay we're gonna explain to you guys how to become a cabin crew. How to become a cabin crew. Cabin crew. Specifically sa PAL kasi iba-iba yan ng requirements. Iba-iba yan ng requirements tsaka Preference. preferences. Yes. Anyway, ayun, tsaka ang gagawin namin, mag-food trip, magbumukbang. Mukbang. So, bibili kami ng food from different... Yes! Yes! Keep it coming! Particles. Guys, kami na yung Okay. Doon tayo sasakay ng bus. Magbabus kami. First stop namin is Rainbow Drive. Yep. So alright. Bibili lang kami ng food from different restaurants. Eat all together. Yes. Mukbang. Guys, pagpasensya nyo na yung balat ko I just came from the beach and now I'm back to the beach. Okay, see you guys later. Bye! Guys, kung naghahanap kayo ng pang-display na spam sa bahay, dito marami silang varieties. Ayan, may tocino with cheese, bacon. So guys, inabot na kami ng dilim. Wala na si Mr. Sun. Wala na rin si Heather, hindi makita. Wala na si Heather. Saan ka, Heather? Wala, nasa dito kami sa park. And we're looking for a place To eat. Guys, yes, kakain na kami. Gabi na. Sobrang Hindi na kami hinintay ng araw. start na kami ng mukbang and pag-usapan na natin. Oo. How to be you. How to be us. How to be us pala. How to be you. How to be you. Oo, sa Aspal Cabin Crew. Una-una is height, syempre. And weight. Kasi dapat proportion yung weight sa height mo. Pero inform lang namin kayo na yung sukatan sa PAL, mas mataas siya. Nabawasan Yung height mo, lumit ka. Oo. Ang dami nag-high. Nababother ako. I think ang minimum height sa PAL is 5'3", diba? Sa babae 5'3", sa lalaki 5'6". Next is, of course, ako talaga magsasabi, guys. Skin complexion. Pero nag-apply ka naman ng puti ka, tsaka makinis. Yeah, so for the skin complexion, of course, your skin, it doesn't mean that you have to be fair. Syempre, we're flying Philippine Airlines, so morena type ganyan. Pero it has, your skin has to be clear. Clear skin. Yes, your face, kailangan. Syempre, makinis, alagaan talaga yung skin.
Ano pa ba next? Siyempre yung education at ano. Oo, dapat sa PAL kasi dapat may diploma ka, college graduate. Sa iba kasi tumatanggap sila ng high school graduate. Pag sa States, dito sa States, alam ko pag high school graduate, okay na yun. Saudi ata or Qatar, they accept high school graduates. Ayun. Emirates, parang gano'n. Ay, kung nga itong try natin itong Locomoco. Oh, sikat to na dish daw dito eh. Yan, pag Locomoco, may beef, gravy, rice, and egg. Actually, ito yung una namin kain after flight. Ay, ang bait ng mga tao dito. Kanina may nag-approach pa sa aming guy. Napakilala lang siya. He just wanna say hi daw. And And what's for dinner? Looks good. Cheers! Cheers. Yung steak niya, it has shrimp and pineapple. Hawaiian. Kasi tinitignan talaga kami mga tao dito. Kasi nga, kami lang yung kumakain dito sa grass. Di ba to normal? Baka bawal. Di, wala naman nakalagay. Anong next natin? No braces. Bawal brace. You must have a good set of... Pero usually, pag yung kita lang sa smile, so usually upper teeth lang. Tsaka yung wisdom tooth. Patanggal niya na before you pag- apply. Para hindi na kayo mahasip. Oh my gosh, ako kasi... Ingay nyo. Lumalabas yung ugali na. Siya lang. Umodamay. Next is eyesight. Dapat, hindi naman totally dapat 20/20 yung vision mo. Actually, kahit malabo yung mata mo, pero may certain grade lang naman eh. Hindi ko alam kung 200 or 300 above, kailangan mo magpaligisir. Pero pag below, contact lens pwede. Approved ng Palmed na eyeglasses. Kasi dito sa park na to, may mga picnic tables talaga, guys. But we chose to eat here on the grass na mas Kaya nga eh. Mas Gusto namin malapit. kasi by the beach. Patry nga ng corn. Kasi Gawin mo na yung gusto ko, yung gano'n. Gusto mo talaga. Charot lang. Ano Ano ba na yung tayo? next? You have to be physically healthy. Katulad nung previous Oo. vlog natin na nagkakasakit. Tsaka sa amin, pag kunwari may serious illness ko, hindi ka talaga pwede matanggap sa job. Tsaka nag-serve din tayo ng Ayun ko food. nga kahit asthma eh. Kasi pag inatake ka siya, panic attack, mga ganun. Para pag nabubulunan. Inumin mo. Ay, try natin yung food. So this has spam, of course. Egg and cucumber. Ito yung mga tagupo doon. Do you eat this with pineapple? Medyo salty kasi yung shrimp. Nakisama naman yung weather, yung ulan. Kaya nga Tumigil. kanina maambol niya. Sarap ng corn, pero parang kang bitin niya pag kinakain. Ang lilit. Galat kami. Next, guys. Of course, importante din yung posture. Oo, Hindi kasi pwede. sa interview, in-observe na nila pag nakaupo ka, Iwasan yung pagsislouch. nakatayo ka, Oo. di ba? Dapat straight body. Kahit nakaupo ka. Parang ano na lang, cautious. Tapos, also with the way you speak. Yeah, sampulan mo nga kami. Sige nga. Ano ako Mag-ano kami? Head CA na lang muna. Good morning, ladies and gentlemen. Ayusin mo, napapahiya tayo. Go. Good morning, ladies and gentlemen. This is Purser Melquiel Herodias at your service. Well, basta importante lang naman na kasi kailangan pag FA ka parang medyo friendly yung dating mo eh. So, yung voice mo, kailangan Actually, malambing. inaano nila kung masyado strong yung personality Oo. mo. Nung training, Mabuhay na po ulit-ulit. Ako yung huli ko po. Yata nung... Kasi parang yun yung pag nakuha mo yung tamang mabuhay, para mo siya i-deliver. Upo ka na, siya yung last. Ako yung last. Dapat daw nakakatunaw ng puso. Yes. Mabuhay! Ganun ba na? Mabuhay! Malungkot. Siyempre, importante din na yung mga words na ginagamit mo.
Diba? Importante yan eh. Mga tinuro naman siya sa training. Ano pa? Resume. Oh, resume mo. Importante din yun. Yung resume ko, iniba ko talaga. Pang flight attendant talaga. Iba kasi siya eh. Parang dapat... Kasi diba, papel pa lang may impact na. Oo. Kasi pagiging flight attendant, kahit anong course, tinatanggap naman nila. So, kunwari, galing kang Conservatory of Music, hindi pwede yung resume mo about music lang. Like, mga ganun, yung mga accomplishments mo about music. Dapat related talaga sa pagiging flight attendant. Kunwari ako, fine arts. As in, yung resume ko sa nung nag-apply ako, siguro mga 2% lang yung related sa course ko. Pang-cabin crew talaga. Yes, kung pwede lang sprayan yun ng perfume. Taray! Scented paper. Also, pag yung sa amin kasi, usually, tatawagan ka na for impact interview, di ba? Oh. And then they'll give you yung attire na dapat yung suotin. And make sure na maganda yung itsura nyo, guys. Hindi pwedeng pagdating nyo dun sa, pag nakita nila kayo, pawis-pawis kayo, yung hair nyo, for girls, na sobrang gulo. Tapos, for guys, kailangan, facial hair nyo, kailangan wala. Malinis. Wala shaved. talaga. Pati kilay, wala. Clean shaved. Yes, basta kailangan malinis yung itsura nyo. Maligo kayo. Mag-deodorant kayo. For PAL kasi, gusto nila, pag kita pa lang nila sa'yo, mapuportray niya na yung, alam mo yun, being Cabin crew. FA ng PAL. Na Kumbaga, naka-red lipstick. Gusto may nila kita na naka-red nila sa'yo lipstick. na you're for the job. Yes, na parang uniform na lang kulang. Yung gano'n. Oo. So, red So, lipstick. act like one. Mm. Parang, marty ka na parang cabin crew ka na. Oh, i-feel nyo na, savor nyo na yun. Mag-feeling na kayo na, alam mo yun, parang, kasi ganun din naman ako nun eh, parang, kailangan naka-red nail polish ka, red lipstick, tas yung bun, make sure it's really... Actually, ako hindi ako naka-red lips. Hindi ka naka-red nun? Kasi ako, nung sinabihan din talaga ako, next time you wear red Kaya ako lipstick. nakinig eh. Pero ayun, Panood lang. we're just saying na parang, eto na yun, yung kailangan yung gawin para pagdating nyo dun, wala na Do your silang best sasabihin. na. Oo. Wala na silang sasabihin na hindi ka nila bibigyan ng papel na thank you for applying. Oo. Diba? Busog na ako. Wala, ang dami pang food. Kaya nga eh. Naluloko ko dito sa sa loko mo. Careful, ang dami pang natira. Namadjitin namin to. Unahan na kami ng langgang. Sa tagal namin kumain. Ay, nawala na sila. Pack up na tayo, bes. Alis na kami. Alis na kami. Dahil medyo marami pa yung food. Yung Mukbang mukbang fail. Pero we'll try. We'll try. Hanggang bukas na itong mukbang namin. Yeah. Make sure yung shoes nyo malinis. Tsaka sundin nyo na lang yung instructions kasi usually nagsisend naman sila ng message before interview, yung mga kailangang suotin, sundin nyo na lang. Guys, thank you for watching. Thank you for watching. Sana may natutunan Oo. kayo. And sana matanggap Nakatulong kayo. kami, yes. And hope to fly with you soon. Yes, fly with you soon. Flying guys. with Flying Indays. Bye!